Hi, mga amigo-amiga! Welcome back sa akong YouTube channel. Kini nga video kay mga facts about me. Kung sa Bisaya pa, kamatuoran sa akong pagkatao. Ang purpose ani kay aron mailhan ko ninyo kung unsa ko nga tarong nga pagkatao. So, bago ta magsugod, express na ako akong self ha. Katong first vlog nako nga transformer look. Na frustrated ko ato mga amigo-amiga. Kay nga no, pagutan aragot ko ninyo. Perte kadaghan sa akong mali sa pag-edit ato. Una, naka-portrait akong pag-video nga dapat naka-landscape. Pastila na lang. Ikaduha, gamay kaayo og storage capacity akong phone. Mura ganig ka nang gipugos nimo imong sarili sa isa ka tawo nga dili nakadawaton. Anang feeling? Katulo, nigamit ko og duha ka apps nga dili mawala ang watermark. Sus Mariosep. But I learned from all those mistakes. Char! Mura jud unsa. So, i-consider na nato ni nga second vlog nako. Okay? So, ready na ba mo? Let's get it on! Una, akong full name kay Althea Francesca Ferrazini. Ferraz bitaw. Akong nickname kay Thea. Pwede po Ting-Ting. Kay pwede din akong payata sa una. Murad ako walis Ting-Ting yung sa igagaw. Pero karon, as you can see, lapad na. Duha, hapit ako mag 34. So, shout out sa akong mga friends. Alam na. Katulo, I'm living with my parents diri sa Davao City. Ikaupat, ako ang eldest. So, upat ni mag-igsuon. Isag tunga nga babae, na duhag tunga nga lalaki. Nagets ninyo? Wala? Ako po. Ikalima, graduate ko sa course nga Bachelor of Secondary Education, major in math. Char lang, English bitaw. Sa University of Mindanao. Taga-UM, taga. Muna siyang proof of. No one in the world can match the importance of a great teacher. Storytelling sa taha. Kanang murag commercial break ba? So, during my college days, working student ko, ako ang work kay promoter sa isa ka product na ginabaligya na mo taga-gabi. Murag wak-wak ba taga-gabi lang ang work. O diba? Saan ka pa? Hindi na. Nunugot ako akong story nga. Nag-a-appeal po ko beauty contest sa una katong baga-baga pa ko nawong. O part-time model po ko. Dili lang halata. Going back, ikaunong, work ko sa private school. Pero as of now, PMA sa ko. Pahinga muna anak. Very sad. Palamunin sa karon. Kay by August pa ko mobalik kong work. Kung napay mabalikan. Otoke! So, nakasamin ako kay namulan akong mata. So, ikapito. Hobbies, interest, kay tanaw movie sa Netflix. K-drama is life. Kisay makarelate ha. Diba? Perfect. Sa pa ba? Ulat pud ko og short stories. Kanang about yan isa love hug. So, storyan ako mo sa mga reasons, details. Kanang gamay lang. Nganong nabuhat na ko to na mga stories. So, na ako'y nabuhat tulo na kabuo. Isa ka Tagalog, duha ka English short stories. So, ang katong Tagalog na story, nabuhat na ko to siya katong naapa ko sa dyan sa nag-work as a teacher. Na ako'y crush dito, isa ka teacher. Tall, dark, and handsome. Ano ba yan? So, pag uli na ko gikan sa skulahan, dito sa kong ginastayhan, wala, ma-imagine ako siya. Kinagka, storya manggod mi ato niya. Mga, pila lang gud ka minutes about sa estudyante. So, pag uli na ako, na-imagine, naka-imagine na yun ko, bayat. So, lagi type din na akong story. So, dito na nagsugod. Pero wala pa to siya nahuman, ha? So, katong isa ka story nga English kay about to siya sa kuang experiences
sa love hug. Love hug. So, medyo personal siya. So, dili na ako siya istoryahan no, itong details niya kay SPG. Charla! Isa ka English nga story kay based na dito siya sa imagination. Kay tungod lagyan na magsigitan na okay drama. Diba? So, maka-imagine na ka. Diba, nindot ka ayaw na ka ng kilig-kiligon gani ka. At least sa TV, makilig-kiligon ka. Bahala na sa tinuod kinabuhi. Walay kilig-kilig. But at least maka-feel lang jud ka. Buto ko mga tinuod. Na-agree siya. 16 pages na siya. Then sa last page na ay nakabutang kaya I Dream Thea 2017. So, sulat ko na siya or nasulat ko siya. Sulat. Katong 2017 pa. Probably, ang title ani kay I Dream. Ang good nga nung I Dream. Pero pwede pa na siya mag-change. So, ang mga bida diri nga story kay si Sung Yoon and Jun Tae. Na siya. Tungkol lagi sa imagination. Ikawalo. Skills. I believe how would go customer relation. Kana ganing mahalin na jud ka sa imong ginabaligya kay grabing pamugos. Modeling, apelo na to na. Makeup, mag-makeup. Frustrated makeup artist, manggod ko. Okay lang na te, muhawod lang jud ka. Salig lang. O mag-open pod ko sa ko ang experiences sa love life no. Para everybody can relate. So, nakauyab ko, medyo lugay-lugay pod siya. Mura lang kag nagdamgo. Kanang pagtulog nimo, akala mo siya na. Pag mata nimo, ay, hindi pa pala. Pero past is past. Love lang tao eh. Para peace pa peace. Storytelling na sadta. So, as much as possible, mula agjud ko ana every weekend. Kanang pagpawala sa stress ba? Char, mura jud na stress sa work. Madto ko downtown, meet friends, meet new friends, then alam na. Ikasyam, kay akong i-share sa inyo ako ang motto in life. Char. Akong pinakauna nga motto in life kay face your fears and live your dreams. Basta, nakita na ako niya siya during high school days. Karon nga idaran na, akong motto in life kay live life to the fullest na. So, ginatry na ako ng mga butang nga makahappy sa kuha, kanang malingaw ko, o kanang pwede po na ako ma-share sa laing tao in a simple way. O, uban pa. Nga, nag-tiktok po ko, sabay sa mga batanon. Siya. O ang ikapulo kay I'm single and available. Hello, ako yung i-podcast dali. Pwede ba na dali? So, time check guys. Alas 5 na sa kadlawon. Madunggan ba ninyo ang tingog sa gawas? So, diri na lang taman akong facts about me. Okay? So, unta, nailhan ako ninyo. Masing gamay lang. Aron, mahimo na tang amigo-amiga. Okay? O, guys, please, subscribe mo sa ko ang YouTube channel and hit that notification bell and i-like na lang po ninyo niya video. Uy, okay? Bye!